Antay mo ka ma! Kasulat ka! Day, tar! Tiri-tiri kitang net mo! Manong Lindon! Nasaktan ka Kumlat kami! ka, Ruben! Manong Lindon! Ayok ka, Fortesa! Ruben! Insang gamti bagim Manong Lindon! Imbis na siya kumati na paltugan! Adari mo radaray tingiwat mo! Diyak kaya't amatay ka, Manong Lindon! Oops! Kumpat ka kanyak! Paglipastan! Kabala na si Bagnabay, Ruben. Patayam ni Fortesa. Manong Lindon! Ikarim, patayam ni Fortesa. Ading ko. Uwan, Manong Lindon! Patayip tiyawan ang bain na Fortesa! Manang, pangasim, lumaban ka. Saan arong ba nga matay ka? Panahon ako na, Ruben. Di na kasya. Saan na mabali na panawan ka, Manong Lindon? Saan ko mapanatagkan ti ulong, Ruben? Pumanaw kan. Panawan na kong dito'y. Patayam ni Fortesa. Talaga, saan kayo nagsardin namang palpaltog ka na kami ayaw kayo? Matay kayong amin! Di ka nagtaktakpay, Ruben. Panawan akon. Tapnosan ka may sagmak. Di ka mabalin na panawan, Manong Lindon. Noon niya tinaramid mo, hindi kanyak. Isumot niya ang may dakitakin ka. Uy, bangkatan ta! Bangkatan ta! Bangkatan dito nagkagsin. Nagpulat na tiyagong po. Natungpal lang ka la. Ha? Natungpal. Natungpalan. Niya ang may dakit. Mid mo, hindi kanyak. Isumot niya ang may dakitakin ka. Uy, bangkatan ta. Aging kahit ikaba lang. Gun Fortesa. Napaltugak ni Lindon, kahit sigurado ka natay itan tawa ng bayan. Kunak lagi din, no nasiglat na gitawa ng bayan. Agpatingkamot lagay. Kaya tiramitin tayo ta. Big Bow, wow, wow, wow. Big Boss! Aglib-libas ang darubin. Wow, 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 wow. Kunak lagi din, no nasiglat na gitawa ng bayan. Agpatingkamot lagayam ti kabaylanda. Kaya tiramitin tayo ta, Big Boss. Palawlawan tayo tayo ang darugin. Kat patayin tayo na gitawa ng bayan. Big Boss! Aglibas ang darubin, kalitaw! Kanya pala tanaramitin nyo. Pakamatan nyo ida itibala. Nas ko na makadayutan. Manang. Pagkatan ka, naging gaitik kabala ka. Ibaba na kon, Ruben. Delikado na ito yung nakakamitam. Agpatata. Amay sumaknod din at danggang. Manang. Nas ko na mayadayo ka, hindi ayan nangiting ang puso. Nagtiyawanan ba yun? Palpal po ba tatata? Kartingok, pag nanghamadayo. Oh, so, natulatan lang. Pasensya ka na. Naman ka na. Ruben. Imbalak mat panawan na ko na. Sana mapaling na. Talo ko surti ang turong dito. Ganda. Ano yan? Sinundan. Siya ko ay makamukha na ka na. Lumaban kami! Kabari ka kasap! Naku sa bali mo Cisco. Lumaban kasi! Kabari ka sa tibunan ko! Di ka agpaligay ka na kami! Pag-awag tibunan niyo! Sakti sa nyo! Ayop kayo! Saan nyo matagpat? Patay kayo kakamsat! Karigatan miti lumaban ka ta kayo! Sakti sa nyo! Ayop kayo! Saan nyo matagpat na itibunan nyo? Muto'y day tabunan mo! Iwag-wag ko kan katibunan! Patay kayo, be!
Na tayo nagititim Manong. Ruben, Lumaban ka Manong Lindon. Di mo itulok ang matay ka. kabalat lumaban. Lumaban na. Tumarop man ang dagiti kalaban, Ruben.